Hi Day! So, welcome sa kong Get Ready With Me Makeup Tutorial plus Dermacol Review Day. Kaya marag laban sa Dermacol, no? Ito nga pala ito Dermacol. So, na-curious ko kung sa bitaw siya. Kaya kay good reviews ano niya nga. Laban dyan na siya foundation Day. So, hindi naman na dyan mag-primer. So, muna siya ang Dermacol, no? Kung siya tayo Dermacol Film Studio Bando Plage. Ang buksan siya Day, no? Tara. Day waterproof SPF 30 hypoallergenic. Kanina lang ipalito, mga setting powder, primer ba, kay laban, mahal. So, ito basta kami yung siyempre manual. Tapos manual guys. So, ang giinan dre, clinically tested hypoallergenic high cover Dermacol makeup cover is one of the first cover-up makeup products released on the world market. Its formula was developed in the Random Film Studios in Prague for professional makeup artists and subsequently sold in Hollywood. Laban. Tinood lang dahil 3 times na ako siya nagamit dahil nindot yung siya o coverage. Ang tama ito yung gabi dahil laban dahil. So magpuan sa likodan, mag-lens. Magpuan sa lens dahil. Ano mo ko palabad kung mata dahil. Ito na ito yung Dermacol. Wala ko yung beauty blender. Kaya akong beauty blender dahil. Akong gipa-ugar. Akong giugasan ito ni Agi. Gitangag sa ero dahil. Gamay lang dyan siya. Gamay lang dyan kaya nga drop yung kinalan dahil. Okay na siya dahil. Depende sa kadako sa mga dahil. Kita mabat kadako galingin ako nung. Okay, kuan dyan siya. Basta na makasigo na dyan siya dahil. Nya, kung isa po nari nakakamay may batang. Isa po manarapo karon siya. Kaya dali. Dagkat pagkikig product na mabutang si mong panyo. Kaya nga na yung coverage dahil natura kagamay. Ano na. Hindi natin lang magpa Instagram makeup tutorial ko na yung patulog pa ito dere. Then butan ko concealer. Kaya umantay mga liquid concealer dahil, umantay fans dahil. Hindi akong gamiton. Show wheel blah blah blah. So ikabala ka rin. Okay, affordable sa tanan dahil. Butan ako sa ubos dahil. Ang mga freezer dahil. Habang sa freezer eh. Okay, man ko ingon nga nagasunod bitaw kung asa bitaw kinabata ang concealer. Kung asa mong blemish tayo dito dyan aday. Kaya sayang naman ko mag-contour sa video para kanabit ang ginagawa ng mga laban. Hindi dyan. Napad sponge oil. Dahil ako ba ni kipamagasan dahil ha. Wala ba ni kringgikan ito ihugat o plato. Damak na po kayo na. Laban ay. Ang ako lang dahil, wala siya mabuti mo dahil mag-make-up ka dahil. Sabi na natural looking body dahil. Kasi abi kay tambok, di ka pwede mag-make-up. Wala siya. Abi kay lagong, di pwede mag-make-up. Uy, laban eh. Ang make-up dahil creativity na siya dahil. Nali ay mong creativity dahil. About creativity strikes dahil. So yun na sa mga brushes dahil, basta make-up dahil. Ikaw bala mong siyang gamiton dahil para sa pag-painting dahil. Di mo kinalamin na niya mo awat yun sa ba? Nabitaw, yung methods dahil. So, mahilay ito tayo kay marap. Dapat sa kilay. So, usually, akong kilay dyan is black. Is black. Pero, brown tayo kay. Ano nilagay niya? Ito may mambuk tayo. Saban, basta brown. Fire when the strobe hits. Bet you're looking for something new. I feel the hate with this staring up across the room. I dare you play your cards, boy, you bet I'm a trendsetter too. So manali ko pa nila mga dahil, no? Ayan. Kung isa ang akong foundation dahil kinakalimot ko man. Kung gamitin na. Dito nag-set Caroline Alcohol Face Powder dahil wala may pants dahil no.
gusto mo dahil magpamay yung kilay. Makuha kay kung ano na siya kanyang threading. Kaya ang threading jud siya, mas tugay siya matubo kaysa sa kanang mo siyang i-kuha ng blade. Para sa kuha ha, kaysa mo na ako experience dahil na siya threading dahil mat kuha nyo once a month, anak. Mulas man siya for, ay dili. Mulas, ay mo siya matubo kada 2 months pa bitaw. Or sa mga threading ka rin, 2 months after ay siya matubo. Based sa akong experience. Ayun, kaya syempre, everyday makeup lang ako dahil ka lang. Lapan lang ang makeup dahil. Bitaw, paadlaw-adlaw lang. Akaw kap ka isla. Kakuan dahil. Siyempre 20 minutes tumunggos. Laban lang sa 15. Hindi kay kalas. Name. So, mo na siyang spray dahil pinadrunk blush. Saan ka pala hugog dahil? Pinarosy chicks ko no hay. Built-in dahil mo cellphone, built-in blush. Laban sa earrings eh. So, pag ako na gani, wala-wala rin makeup dahil ako nagpaputang o mascara o rin sa pagka magpiki or kahit ano. Pinas na ng mga kuhan. Blush, pinakilakit dahil. Yung maglalala dahil. Ano ba? Yan ang ipon sa lip tint. Kaya marang piki na dyan dahil. So, muna siya. Ano siya dahil. Ano ba dahil mag-bon? Skap! Yes, man. Ano siya dahil? Yan na. Kung bukin na pa siya na dahil. Ano yung style eh. Octopus. Muna siya dahil. Hindi, maklaro ka mo. Ay, kulang pa to. Ano ba? Wala siya eh. Laban lang eh. Ay, dahil ako dahil sa review. Ako din nailig ko galing derma ko dahil. All in all. Sulit siya sa iyong siyempre siya. Dahil antay ko, ano ko nakita na. Alam siguro sa Google, makita niyo mga shades para makuha sa iyong skin. Pero pas ko kaya tanong kayo, blend naman sa iyong skin. Kinindot yun siya dahil. Nakapan siya dahil. Muna yun yung solusyon dahil may problema. Ito magagamit ano sa YouTube ng mga beauty vlogger. Sabi na ako. Diyos! May sulod ang channel na. So, mula to dahil. So, ikaw, kung gusto ka chubi-chubi dahil, pwede na po dahil. Dahil, kung wala ka derma ko dahil. Pwede na po tamasali sa Ido dahil. Nga nalangkat na yung print dahil. Ido Powder Foundation. Thank you!